10 taong gulang na batang lalaki nalunod sa ilog sa Tarlac City. Tutukan sa report. Nagtagal ng mahigit isang araw ang search and retrieval operation bago natagpuan ang bangkay ng 12 anyos sa si Jasper Nunag. Nalunod ang biktima sa ilog sa barangay Salapungan, Tarlac City. Ayon sa investigasyon ng pulisya, pagkatapos maglaro ng basketball, nagkayayaan umano ang biktima at kanya mga kalaro na maligo sa ilog. Hindi umano marunong lumangoy ang biktima kaya hindi na siya nakaahon. Malakas yung agos, sir. Malakas yung current ng tubig, sir. Nung nakita na nung dalawang kasama niya, sir, na nalulunod na tinatangay na ng agos ng tubig, sir, tumakbo sa barangay hall, sir, kasi malapit lang yung barangay hall, sir. Malalim ang bahagi ng ilog dahil dati itong ginawang quarry site. Maglalagay na rin ng warning sign ang otoridad. Patuloy rin ang search and retrieval operation para mahanap ang katawan ng 20 anyos na lalaki na nalunod sa dagat na sakop ng Morong, Bataan. August 7 pa nang malunod ang biktima na si Rodel Costuna, isang criminology student. Kami sa mga magkakapatid, lahat po kami hindi po nakakapasok ng trabaho sa sobrang pag-aalala ho. Kaya nga po hanggang ngayon, nandito ho kami dahil sa Morong para kasi umaasar po kami talaga. Pahirapan umano ang paghahanap sa biktima dahil sa taas ng alon, bunsod ng mga pag-ulan. Napunta na rin ang mga rescuer sa mga coastal areas ng mga kalapit bayan. We're just hoping for na sana lumutang na lang siya. No? Pero sa tagal na kasi, it's been 2 weeks, medyo paliit na ng paliit yung chance na makita siya dito sa area na to. Kasama si Henry Domencil, Russell Simorio, Balitang Amyanan.